Hi guys! Magandang araw! Ito nga pala ang ulam namin ni Inday Catherine ngayon. Ayan, red beans. Nilagyan ko ng broccoli. Ayan lang, ginisa. Maganda sana yung bago makitinta dito, yung lutong Ilocano mga kainday. Diba? Sino yung mga Ilocano dyan? Ding-ding. So wala namang ibang maihalo. Yan lang, nawan lang ng paraan. Wala rin halo yung kahit na anong manok or ano yan, wala. Basta yan lang. Ayan, ang kanin namin, ito, wala yan ng Inday Catherine dito. May kulay ang aking kanin, meron ko napansin. Ayan, yung kay Inday Catherine walang kulay. Ayan, meron pa nakalakataas. Tapos, paghimagas kami dito, umahan sweet people, yung mga kanin, yung masarap na yun, sweet. Kayo lang nag-adjust mga kainday, bahala na kayo, kaya ganyan talaga magsalita si Inday. Ayan, ang dami niya na kayo nagpunod. Titik na natin yan mamaya. Ayan ang aming pagkain ngayong araw ni Inday Catherine. Wala si Inday Annabelle, kasi hindi siya din nag-adjust ng amin na. Kaming dalawa lang. Gusto nyo kaming kumain. Bye-bye. Maraming salamat po.